Hello guys, ka-apply ko lang as Lazada affiliate. So nag-enjoy ako kasi nakaka-earn ako ng commission by just sharing my affiliate link. So first na ginawa ko nung nag-apply ako as an affiliate ay nag-sign up ako and ganito po ang itsura nung website na pinag-applyan ko. And then after that, meron palang kailangang documents para makapag-apply. So beginning August 2020, we are now requiring all affiliates to issue their own registered official receipt for every payout that they will be earning. Yan po ang nakasulat dyan. So pagka magre-register ka as an affiliate, kailangan mo ng BIR Certificate of Registration. Yan ay for individuals. And option 2, no BIR Certificate of Registration. So, ang ginawa ko po is yung option number 1. Valid Government Issued ID. BIR 2303, yun po yung sinubmit ko, tsaka yung blank copy of official receipt. So, yan po. Nung nag-sign up ako, ito po yung mga valid IDs na kailangan. Ako po, ang aking sinubmit ay yung aking driver's license. Then next is yung 2303 ng aking company. At yung blank receipt, official receipt ng aking company. Tsaka kung magre-receive ka ng pera sa commission mo, kailangan mo ng bank details mo. For example, yung bank certificate sample. Kasi kailangan na ma-prove mo na sa'yo yung bank account na yon. Ang sa akin, ang binigay ko is yung Xerox copy ng aking ATM, which nakasulat doon yung aking pangalan. Okay? So, after that, mag-login na ako doon sa Lazada affiliate program. Ganito ang itsura. So, yan. Merong offer, bonus offer, generic offer, products linking, at yung mga kung ano-ano pa dyan, report, payment, account, commission. So later, sa susunod na video, ipapakita ko naman kung paano kumuha ng mag-generate ng deep link para mai-share mo sa iyong Facebook page or any social media account. Pwede rin sa YouTube or kahit saan pang platform ay pwedeng-pwede. So, for 3 days now, ang aking na-earn na commission, ayan. For 3 days, ang aking na-earn na commission, 69 pesos just by sharing my affiliate link. May 37 clicks. So, yan. Share ka lang ng share, makaka-earn ka na. Hindi ka naman nagpalabas ng pera. So, why not, di ba mga kamamshis? Ayan. Pwede nating pagkuhanan pa ng ibang source of income. Kailangan masipag lang tayong mag-share, mag-post sa Facebook kung anong meron kang platform, kung meron kang Facebook group, pwede rin doon. At pwede rin itong maging active or passive income. So, why not, di ba? Mag-sign up na kayo. Okay? Sana may natutunan kayo sa aking senior. Mag-sign up na at mag-prepare na ng mga documents na kailangan para pagka nag-sign up ka, hindi ka na maghahanap pa or hindi na maantala yung pagsa-sign up mo. Then, start earning na.